Kaon pa. Breakfast. Gutom na. Hindi mo yung sumok-sumok. Nagtanong ako. Salida. Yeah, of course. The French, you have to get the French. Ano ba? Ano? Lato? Seaweed? Okay. Is it lamig? Let's go. There we go. Munain nyo to. I let my visitor to experience kung ano ang buong Netflix no. ang buhay dito sa Bukso. I want them to have a good memories spending time with us. And of course, ma-experience po nila kung ano ang daily life namin dito sa Bukso. Because to be honest, this is our first time magkaroon po ng visitor. Sabi ko sa kanila, kung naghahanap kayo ng seaweed, nandyan lang sa unahan ng bahay. It's all free to harvest, plus fresh na fresh. Ako naman dito ang nag-check kasi normally yung seaweed, maganda po talaga pag yung We maliliit. have to clean that one before we eat it. Remove all this. Super happy sila guys. Nakakuha sila ng fresh lato. Ah, down inside. May lato. Okay, everyone, where's your lato? Where is the seaweed? Lamed, you got plenty? Serve that, I'm gonna serve that, honey. I'm gonna judge if it's good or not good. English no? Work on it, yeah, what do you say? I just tried some of it. This is the high quality, guys. Yeah, high quality. That's the first meal over there. This one, of course, is edible, but not very high quality. So one of them, this is number 10, so probably this is like 4. Let me try some tape. That's 10 and this is 4. See this one up? You have to check. Well, try the number 4. No, Compare it. I'll stick with number 10. You go there. One. We're making daing. Daing. Si Joanna ang taga-ano natin. Buwan. So, dami niya rin mahiwa. Expert dito. Joanna, expert pala dito. It's my first time, by the way. Magdaing. Magdaing. Magaling na, oh. Tignan niyo. Joanna pala ay originally from Camigan Island. Magdala ka nito, Joanna. Pag marami tao, sana marami pa tayong mahuhuli na isda. Kasi pumunta sila dito, yung isda namin ay mabinta na. Mabinta na kahapon. So ito, panibagong kuha na naman. Tara, gagawa po muna kami ng daing. Of course, para din po ma-experience ni Joanna kung paano po gumawa ng daing dito sa Bungsod. At nang maging souvenir na din po ni Joanna pagbalik nila doon sa Camiguin. Just kidding guys. Gusto ko po talaga pag makabalik sila sa Camiguin ay pasalubong ko na po ito sa kanila. At si Joanna, naglilinis naman ng isda. Ako naman, Stop it. Ganito kung mapawil ka Ang lakad. visitor, dito sa aming Bungsod. Pero yun po talaga yung buhay manililasin pag nandito na kayo sa aming Bungsod. Yes. Wala na experience na talaga ang pagbana, pagkain ng fresh na isda. Yes, Nasa okay lang. Buhay dagat. Buhay dagat. Sa Camiguin naman, bibisita kami ng Royal Latuana. Kasi parang malayo kayo sa dagat. Yes. So ako, malapit sa dagat, sila naman yung parang more of Bukid, yeah, mountain. Foreign mountain sila. What's in the sauce? Sauce na vinegar, garlic, lemon, pepper powder, salt. That's Pretty it. much, maura na. Wala siya. Ah, Kung ibunlos mo siya, saan magpagkuha ang kuhan po? ibunlis mo to siya. Careful lang ka, baka ma-slide.
Diretso usok ko, mga yun. Nanahanap ni Joanna yung parang yung boneless, yung ano, yung dried fish. Ika, ingana, mag-ina sa Cebu, ganin, di ba? Sikat ko na diha. Boneless nga lang yung Ano sa Cebu. Sila may nagsinabutan ng isay. Barbecue pork. Siyempre guys, hindi lang yung isda. Naglalaro din sila. May mga playmate na po si Sylvester. Sana daw hindi na sila uuwi. What are you making, people? Wala din, oh. Everybody busy now. Everybody have a task. Galing in charge sa kusina, si Justin ata. Joanna, how's the ano, the diet? Ready na ba? Hanggang. At the daing is ready to dry na. So, ilalagay na po natin ito sa sagyao. So, hopefully po, hindi tumulan para perfect po sa ating daing. I-arrange lang po natin. Ano siya? Ay, iko? Iko? And the lunch is ready, as in masaya po talaga kami nagsalo-salo ng pagkain. Ang sarap po talaga kumain pag maraming tao. And of course, I really appreciate that our friends visit us. At maraming salamat sa panonood at kakain po muna kami. May ano? Imagination lang tako to. Gawin mo, hindi na talaga na magpapalaya ng kakawa. Hindi magpapalaya niyo, anak yan. Gawin sa kanila. Lala, sila vlog nila. Manas na sa nila. Trabaho nila mag-ayo na. Upo niyang prutas. Kuha sa limango. Welcome po sa aming bagong tahanan. Tara at ituturo ko po kayo. Pasok po tayo. Ang pasok po natin dito ay meron pong pintuan at makikita natin agad ay sala. Siyempre, meron po kami ditong lutuan at kusina. Ang ginagamit lang po namin ay kahoy. More on province po talaga, which is I like it naman po. Ang importante, nakakaluto po kami. Dito naman po sa kabila ay yung bedroom. Dito po kami natutulog. Dito naman ang bintana namin, maganda ang tanawin, malamig ang simoy ng hangin. Sa makikita po natin ay marami po ditong fishing net. Pinatayo ko po ang bahay na ito ay katabi lang po sa fishing net namin. Ganito po kahaba ang fishing net namin hanggang doon sa bahay. Binili ko po ang fishing net na ito 5 years ago, my investment. Masaya po ako dahil mahilig po talaga kami sa pangingisda. Wala kami ditong electricity or tubig, kaya kailangan talaga tipid sa lahat. Hindi pa po ito nakita ng asawa ko. Nag-aantay ko siya sa labas. He's very excited to see the house. Let's say kung anong reaction. Mario's gonna give a tour of the house, so I'm gonna open the door.
I like it. It's very basic, but it's livable. Nice to look around outside. There's a lot of boats. Balik ka na. Mangroves, fishing things. Oh, iya na. Look at this. Is this a nippon? Yeah, the room. Yeah, this is our kitchen. Yeah. I like it. It's like a bush hut when you're camping in Australia. Pag gumagabi na po ito sa amin, napakadilim po talaga, pero napakadaming star. Ganito ang sikat namin magpamilya.